ay kung paano ang paggamit nitong Nicolite at itong brass. Kung paano gumawa ng isang letra gamit ito at saka ito. So, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to press the button notification bell, to press all, and to like and share na para updated kayo sa mga videos na ina-upload. Tara, samahan nyo ako. Saglit lang naman. First, gagawa ng layout, then imamount sa GI sheet, then kakatin using jigsaw. Then, lalagyan niya ng Nicolite. After that, tutunawin siya ng brass na pinainit. Yan. So, magpo-form na siya. Magdidikit na yung dalawang GI, yung kinat na GI letter at saka yung siding. So, kailangan lang talaga aayusin para maganda yung pagka-build up niya.
Sana nagustuhan niyo yung aking video. Thank you for watching.